Guryo, sana naman nagpunta si Jorge? Hindi ko alam, boss. Lagi lang siya nawawala. Alam mo, boss, napapansin ko kay Jorge, hindi siya mapakali. Jorge, may bala ka pa ba dyan? Isa na lang, Andres. Ano? Wala na kayong bala? Katapusan nyo na ngayon! Horing Judas, magdasal ka na! Kunin mo na ito. Umalis ka na.